Ephesians chapter 4. We read three verses this morning. Verse number 11, 12, and 13. Amen. In your Bible, 1318, 138. The Bible says, in verse number 11, "And he gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and hence some pastors and teachers, for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ." Verse 13, "Till we all come in the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ." Let's go ahead and close our eyes. Lord, umay kami ken ka, iti dayto yung bigat. Thank you, Lord. Iti panangtid mo kanyami, iti salon at mi. Salamat muli, Panginoon, na kami po ay nabigyan ng pagkakataon na i-worship po namin kayo, Panginoon, at magpasalamat sa mga bagay na inyo pong ginawa po sa amin, Panginoon. And nawa, Panginoon, tulungan niyo po ang inyong lingkod at yung mga kapatiran, bigyan niyo din po sila, Panginoon, ng wisdom para maintindihan po namin ang mensahe niyo po ngayong umaga, Panginoon. Forgive us our shortcoming, because all these things we ask in Jesus' most precious name. Amen. Please be seated. Now the Bible says in verse number 11, "And he gave some apostles, and some prophet, and some evangelists, and some pastors and teachers." So bakit nga ba nagbigay ng Panginoon ng pastor? Amen? Verse number 12, "For the perfecting of the saint." Amen? Now, pag nakita natin ang word na perfect sa Bible, hindi po ibig sabihin na hindi ka na nagkakasala. Ang ibig sabihin ng word na perfect sa Bible ay matured. So yan po kung bakit ang Diyos ay nagbigay ng pastor. Tapnon, datayo nga namati, da kayo nga members, ket ag mature. Amen? Ag nakem. Ket no tay maysa nga miyembro ket nagnakam, maaramid na maten iti trabaho iti Apo. Amen? Akas kunaan na ti Bible, "For the work of the ministry." Now, tanong ko po sa atin, tayo na ba ay nagmatured? Amen? Nagnakam tayo mutlangan kakabsat. Now, ti sukatan iti maturity, hindi po yung ikaw ay matagal ka ng Kristiyano, 20 years, 10 years, no? Hindi po yan ang sukatan. DJ, maturity, iti pakarukudan, iti panagnakam, panagmature tayo kas maysa nga anak ni Apo Diyos. Amen. Ket kunana ti Bible, "For the edifying of the body of Christ, till we all come in the unity of the faith." Tapnon, agmay-maysa tayo amin, may papan iti trabaho iti Apo, ken iti pamati tayo ken ni Apo Diyos. So nga rod, kakabsat, kaya't ko nga maawatan tayo, iti daytoy nga bigat, nga tigol iti Apo, kanya tayo amin kakabsat ket agmature, agbalin nga nanakem. Tapnon, hanlang nga da kami, nga pastors iti mabalin nga mga ramid kadagiti banag nga para kini Apo Diyos. Dapat din pati rin po kayo. Amen? Naintindihan ba natin? Datayo amin. So, the church needs empowerment because of its purposes. Kailangan na tayo po ay maging matatag. Kaya nga, ang Diyos, binibigay niya ang mga messages sa amin para kayo'y maging matatag, maging matibay, maging matured sa inyong pananampalataya sa ating Diyos. Sapagkat meron pong bagay na gustong ipagawa ang Diyos sa atin. Naintindihan ba natin? Okay? So, the church needs empowerment because of its purposes. Tignan nyo ngayon mga kapatid, praise God.
Nakikita niyo naman ang ginagawa ng Panginoon sa HBBC. Di po ba? Dapat lahat po tayo ay masaya na meron tayong part sa gawain ng Panginoon. Ang pinakamalungkot ngayon na nasa loob ng church ay yung walang part, walang ambag sa gawain ng Diyos. Kaya, ine-encourage po namin kayo na magkaroon ho tayo ng puso sa gawain ng Diyos. Amen? Dapat lumago tayo, maging matibay tayo sa gawain ng Panginoon. Amen? Kaya nga, binibigyan namin kayo, mga kapatid, ng mga messages para kayo maging matatag, ket makatulong kayo kanyami, iti trabaho, iti apo. Amen? For the perfecting of the saints, pinapatibay namin kayo. Amen? Awan iti, haan nga kurang kakabsat, haan nga kurang iti mensahe ti apo, hang kamimot nga nagkurang kanyayo. Amen? Sadyang hindi lang natin ginagawa yung mga bagay na gusto ng Panginoon na pwede nating gawin sa ating buhay. Amen? For the work of the ministry, edification of the body of Christ. Now, alam niyo kung minsan, this is what I observe, no? Kaya nga, sa amin mga pastors, no? Pinupuntahan namin yung nagbabahay-bahay kami. Dito'y tina-observe ko, kadagiti, papapanak, kang runaan kadagiti, dagiti ag disciple. Amen? Now, dagiti ag disciple ti young people, tinatanong ko lagi sa mga parents ng mga young people na nga madisdiscipulan, no, kumusta da iti biyagda iti balayda. Alam nyo, pagdating sa church, no, okay naman tayo eh. Sabi nga namin lagi, walang pupunta sa church na mukhang evil. Meron ba? Wala. Makikita mo mga kapatid, yan ay talagang makikita mo na santo talaga pag pumunta. Nakaka-bless nga eh, di ba? Bihis talaga ng pupunta ng church. Tignan nyo yung katabi nyo. Hindi yan magmumukhang evil eh. Talagang santo yan. Nakakapagdala ng Bible. Amen? Napakaganda ang bihis. Pero makikita mo yan, yung totoong buhay niya pag nandyan sa bahay nila. Pag nandyan sa work nila. Pag nandyan sa school nila. Amen? Ada na panan mi nga family kakabsat. Dinamag ko, no kumusta DJ ubing na, DJ anak na. Young people. Ket kuna na pastor. Yan nga ang problema ko. Nag-a-undergo ng discipleship pero pagdating sa bahay, bastos naman. Sungsung bata na tinaganak na. Di ba? Kaya tayong mga discipler, tanungin din natin kung yung mga young people na dinidisciple natin ay okay ba yung buhay nila sa kanilang tahanan. Amen? Kahit nga naturuan natin sila ng Bible, mga kapatid. Of course, nagiging honest yan. Sasabihin niya, pag tinanong mo, na-apply mo ba ang Word of God? Sasabihin mo sa kanya, yes, Pastor. Pero sa totoo mga kapatid, hindi naman niya nagagawa kasi hindi yan pagkaharap kanya mga kapatid, sinasabi niya yung mga maganda sa iyo. 'Di ba? Naintindihan ba natin? So tayong mga nagdi-disciple, aglalo no young people ti disciplean tayo. Dagiti lesson damagan tayo met kaninanang na. Nanay, si Petra ba, ginagawa ba niya ito? O, ganun. Para ma-check din natin. Hindi mo lang naturuan ang yung young people, natulungan mo din ang parents. Di ba? So yan ang problema. Ngayon mga kapatid, nakakalayo na tayo sa ating mga lesson, pero wala pang pagbabago.
Amen? Yan, ginagamit na ni Satan yung kanilang buhay para sila'y lumayo sa Panginoon. Of course, mga kapatid, no? Pag nasa church tayo, okay tayo eh. Di ba? Tignan nyo, meron kayong Bible. Okay yan. Nakabihis kayo, okay yan. Nakaka-bless nga eh. Amen? Pero, ito, tanong ko sa inyo, kayo ba'y nagde-devotion? Kayo ba'y nagbabasa ng Bible? Kayo ba'y nagpre-pray? Maganda ba ang relasyon nyo sa inyong mga magulang? Kung minsan mga kapatid, tinatakpan natin yung ating buhay sa pamamagitan ng ating magandang bihis, pagpunta sa church, tinatakpan natin na yung ating buhay natin sa Bible. Pero sa totoo mga kapatid, yung ating buhay, salungat pala doon sa gusto ng Diyos sa atin. Amen? So, mag-ingat ho tayo sapagkat meron tayong kalaban. Ang ating kalaban ay walang iba kundi si Satanas. Kaya nga mga kapatid, pinapatibay namin kayo tapnon hana kayo nga magundawayan ni Satanas. Amen? Dapat magpasalamat kayo sa mga na pumupunta sa bahay-bahay nyo, pinag-pray, tinuturuan kayo kung paano maging mabuting anak ng Diyos at maging mabuting anak. Amen? Now, ang lesson natin ngayon is the power that works in the church. In the book of John chapter 10, verse number 10, ito po ang sabi ng Bible, "The thief cometh not, but for to steal, and to kill, and to destroy." Tignan nyo ang ginagawa ni Satanas. Nanakawin niya yung desire mo na maglingkod sa Panginoon. Amen? Ilalayo ka niyan. Sisirain niya ang buhay mo. Di po ba? Pero anong sabi ni Jesus? I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. Napakaganda yung layunin ng Diyos sa atin, di ba? Maging abounding po yung ating Christian life. Maging successful po ang ating Christian life. Yung ginagawa ni Satanas, ikakasira ng ating buhay. Di ba? Kung mamimili ka mga kapatid, sinong pipiliin mo? Yung ikaw ay magiging abounding, successful sa paglilingkod mo sa Panginoon, or ikaw yung sinisira ni Satanas ang buhay? Di ba? Now, ito ang ginagawa ni Satanas sa atin mga kapatid, to destroy the work of God. Sinisira niya. Di ba? Sinisira niya ang gawain ng Diyos. Hindi lang sinisira ang gawain ng Diyos, sinisira din niya ang testimony of the Christian. Amen? Kaya, mga anak ng Diyos, no? Okay ba? Maganda ba ang ating testimony pag tayo nasa work? Maganda ba ang ating testimony pag nandun ho tayo sa ating mga bahay? Baka naman, nakagagagat kay Auntie Church, napakatamad mo naman sa bahay nyo. Diba? Agkinaw ka dito, agdalos ka dito, agwalis ka dito, doon sa bahay nyo, parang ikaw yung donya at don. Napakatamad mo naman. Dapat kung ano ang practice mo sa church, dadalhin mo yan sa bahay nyo, dadalhin mo yan sa school nyo, dadalhin mo yan sa work ninyo. Amen? Sabi nga ng Bible, anong sabi ni Paul? In the book of 2 Corinthians chapter 3 verse number 2, "Ye are epistle written in our hearts, read of all men." Di ba? Tayo po ay sulat na kailangan mabasa ng tao.
So, kumusta ang ating testimonyo? Hello? Gumising na tayo, mga kapatid. Ang mundong ito, mga kapatid, napya kumano da ito'y lubong kakabsat. Ket pasayaat nga pasayaat. Hanmat, padakas nga padakas. Kaya nga lagi kong sinasabi sa inyo, sinasabi namin ito lagi sa inyo, mga kapatid, na ang mga tao, hindi yan nagbabasa ng Bible. Ang binabasa ng mga taong hindi nagbabasa ng Bible ay yung mga nagbabasa ng Bible. Sino yon? Ikaw. Ang tao ba merong mabasa sa iyo? Meron makita sa iyo? Na pwedeng gayahin? Patungkol sa spiritual na bagay? So to destroy the testimony of the Christian, sinisira niya yan eh. Akala mo, napaka buti natin pag nandito tayo sa church. Pero outside pala ng church, mga kapatid, wasak ang ating buhay. Hindi tayo nagiging good testimony sa ating mga classmate. Hindi tayo nagiging good testimony, good example sa ating mga katrabahuan. Diba? Iti family tayo. Mga kapitbahay natin. Kaya kung minsan, hindi tayo makapag-invite ng ating mga kapitbahay sapagkat pangit yung ating testimony. Diba? Ano pa? Anong ginagawa ni Satan? To destroy the faith of growing Christian. Tingnan niyo, mga kapatid, ang dami ng mga Kristiyano na napakalago yung kanilang paglilingkod sa Panginoon, pero bumagsak sila. Di ba? Sapagkat handa nga na disiplinaan, DJ biyagda, iti pa nagserbida kini Apo Diyos. Amen? Sabi nga, mga kapatid, if the devil cannot make you bad, kung hindi kanya kayang sirain, kung hindi kanya kayang gawing maging masama, he will make you busy. No time for prayer. Diba? Hindi ka naman nagbibisyo, pero nakakalungkot nga lang, mga kapatid. Nagiging busy ka na sa ginagawa mo at wala ka ng panahon para manalangin. Diba? Okay ka naman. Wala ka namang ginagawang masama. Pero nakakalungkot nga lang, wala ka ng panahon na magbasa ng Bible. Wala ka ng panahon na mag-devotion. Amen? Anong devotion kaninang umaga? Hello? Tayo ba'y nagbasa ng Bible? Nag-devotion? Ang ganda yung devotion kanina. Avoid the door. Oh, sino kanya ayot nag-devotion? Basic yan. Pag hindi natin ginagawa ang basic, mga kapatid, hindi ka lalago. Diba? Lagi kong sinasabi, ti panangan basic. Ngamno di ka mangan ti bigat. Mapan ka agobra, agkakapsut ka, maulaw ka. Amen? No time for evangelism. Hana agsulsulwiningan. Awanan ti desire na, awanan ti burden na. Kaabsat. Wala na siyang pakialam kahit mapunta yan sa impyerno, wala na siyang pakialam. Diba? Walang concern sa classmate niya, walang concern sa mga kapitbahay niya, walang concern sa workmate niya. No time for church. Sa totoo nga lang, mga kapatid, no? Tilaan na, wait tayo kakabsat, wagas tayo, tapnon, makunang agserbi tayo kat dayjay, umay tayo yan ti church ti Sunday. Pero hindi na natin ginagawa yung mga responsibility natin bilang isang anak ng Diyos. Amen? If the devil cannot make you bad, he will make you busy. No time for prayer. Amen? Nagaduti kararag tayo kakabsat. Dapat mangaramid ka ti prayer list mo.
Tanon sinong batan ni Apo Diyos jay, ikararag mo, checkam. Amen? No time for Bible reading. Basa at Bible. Amen? Napinpintas nga isot puy-puyatam, dito pa nagbasam ti Bible. Kaysa di pa nagpuy-puyat mo't cellphone mo. No time for devotion. No time for evangelism. No time for church. But has all the time for other things. Ang dami mo namang panahon na makipagbarkada. Ang dami mo namang panahon, oras na makipagchismisan sa kapitbahay nyo. Pero wala ka man lang panahon, mga kapatid, na mag-pray. Kaya mga kapatid, yung buhay natin, hindi umaangat, hindi lumalago. Now, assessin mo ito sa buhay mo. Amo yung amin, nagdangdangag tayo ti preaching kakabsat kastoy. Hala nga day outline, iti sursuratin nyo. Assessin mo jay biyag mo. Tignan mo din yung sarili mo, tapos isulat mo dyan kung ano yung mga bagay na kulang sa'yo, kat i-work out mo day tapnon, ada progress si Christian life mo. Amen? Sa atin kasi yung outline lang. Assessin pa itabiyag mo kakabsat. Amen? Now, the power that works in the church, first is the power of the sanctuary. Amen? Now, in the book of Hebrews chapter 10, verse number 25, anong sabi niya? Not forsaking, hantay yung abaybayan. Iti na, panagigimong tayo. Amen? As the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching. Amen? Now, ana iti maited kakabsat. Iti iyom umay tayo yan ti church. Kat dapat dagitoy nga banag kakabsat, isuda iti mang pabileg kanya tayo. Hala nga daytay, imay kayan ti church gaputa Sunday. Dapat umay ka, ikabil mo di panunot mo nga, ako'y pupunta doon sa church para magpasalamat sa Panginoon, i-worship ang Panginoon, para malaman ko muli kung ano ang gusto ng Diyos sa akin. Amen? Now, kayo ba'y pumupunta ng church para kayo matuto? Now, tanong, anyadan tinai-apply mo nga nang nagam ti church? Amen? Anyadan tinai-apply mo? Lagi kang nakakarinig ng mga messages, ang gaganda mga kapatid. Tapos ngayon, stagnant pa rin yung Christian life mo? Ang problema, hindi po yung message, ikaw na ang problema. Amen? So the power of the sanctuary, letter A, we encourage by our fellowship. Amen? In the book of Psalm 55, verse number 14, we talk sweet counsel together. Amen? Kaya alam nyo, pag nandito na kayo sa church, no, dapat amuyoti, dapat aramiden tayo kakabsat. Habang tayo pa ay naghihintay kung maaga tayo, mga kapatid. Alam nyo, ang pinakamaagang pumunta ng church, mga kapatid, nakita ko sa Facebook sila Brother Rex Asidera. Amen? 5:40. Nakita ko yan 5:40, nandun na sila. Birin nyo yan. Maraming responsibility yan. May mga anak yan. Kayo wala pang anak, napaka-late nyo. Diba? Napaka-late natin, wala pa tayong inaasikaso. Yon mga kapatid, 3 ang anak. Amen? Nakasapsapa, 5:40, baka gururok ka pala eta. Amen? Oh. So, pag tayo maaga na sa church, anong gagawin natin? Makipag-fellowship tayo sa Panginoon. Ag-pray tayo. Dawatin tayo ti Apo ti panakabalin na nga DJ message kakabsat nga magagan tayo kat ag-serving strength ti biyag tayo ken mang-encourage kanya tayo nga mga ramit ti kayat ti Apo.
At pag meron ka namang nakatabi, mga kapatid, tanungin mo din, kumusta ang spiritual life? Amen? Hello? Di napakasaya. Tignan mo yung katabi mo, ang lungkot-lungkot. Baka sakay lang agino ni Tatan. Di ba? We encourage by our fellowship. Amen? Kaya alam nyo, pag natapos na ang service, mga kapatid, uuwi tayo na, kumusta yung preaching? Amen? O narinig mo yung preaching? Dapat gawin mo yan. I-apply natin yan. Narinig mo yung soul winning? O mamaya, punta tayo mag-soul winning. Dapat ganun. Hindi yung natapos na yung preaching, natapos na yung Sunday morning service, uuwi tayo, mga kapatid, nag-uunahan. We encourage by our fellowship. Amen? Letter B, we dedicate our life and be committed. Tignan nyo ang naibibigay at nagagawa, mga kapatid, yung ating pagpunta ng church. We dedicate our life and be committed. Psalm 66 verse number 13, anong sabi niya? I will go into thy house with burnt offering, and I will pay thee my vows. Amen? Bakit, mga kapatid? No si kakit Kristiyano, nga awan iti aramidem ti Apo, binugbog ka ng sanlibutan. Diba? Tapos kung minsan hindi pa tayo pupunta sa church, wala na Kaya alam nyo, bugbog sarado tayo sa mundong ito. Ang daming trials, ang daming irritation, ang daming distraction. Kaya pagkakataon na natin, mga kapatid, na i-pour out yung ating puso sa Panginoon. Lord, please, use me once again. Gamitin mo muli ako, Panginoon. Amen? And I will pay thee my vows. Ibig sabihin, mga kapatid, tutuparin ko kung ano ang pinangako ko sa iyo. Amen? Kaya alam nyo, pag natapos ang preaching, mga kapatid, may altar call, anong kinumit mo sa Panginoon? Amen? Maybe, some of you, sasabihin nyo, Lord, salamat sa preaching. At ngayon, I want to be faithful in my giving, in my soul winning, in my prayer life. Diba? Now, tanong, nagawa mo ba? Kaya dito sa church, mga kapatid, talagang pinapakita niya sa inyo kung ano ang anat maala tayo kakabsat. Iti yung umay tayo yung church. Amen? Kaya dapat hindi maging boring sa'yo. Amen? Dapat aktibo ka. Tignan mo, ang aga-aga, mga kapatid, nagdadaing eyes ka na naman. Hello? We dedicate our life and be committed. Kayong mga preaching, mga kapatid, makikita mo, malalaman mo na may mga bagay na hindi ka nagawa. Anong gagawin mo? Lord, ako yan. Gusto ko, maging committed na ako, Panginoon. At i-dedicate ko na ang buhay ko sa iyo. Sino sa inyo ang ganyan? Kaya kung minsan, walang nangyayari sa ating buhay sapagkat nandito tayo, nakaupo, mga kapatid, hindi man lang tayo nagre-response. Diba? So we encourage by our fellowship. We dedicate our life and be committed. Letter C, joys overflow in the heart. Amen? Talagang masaya ba kayo o sadyang napipilitan lang kayong ngumiti? Psalm 84 verse number 4, anong sabi niya? Blessed are they. Other meaning ng blessed is happy. Blessed are they or happy are they that dwell in thy house. Mapalad, masaya. They that dwell in thy house, they will be still praising thee. Selah. Amen?
Parang ayaw, alam nyo, pag inisip mo yan, mga kapatid, parang ayaw na niyang umuwi. Gusto niya, doon na lang sa bahay ng Panginoon. Diba? Tayo, kauupo lang natin, gusto na natin umuwi. Nagiging boring sa'yo. Amen? Dapat hindi yan magiging boring sa'yo sapagkat itong pagpunta natin sa church, mga kapatid, daytoy timangted kakabsat iti agburburayok kakabsat ngaragsak. Joy is overflow in the heart. Amen? Nakita nyo? Letter D. Ano pa? Ano ang maibibigay, mga kapatid? Abounding in everything. Abounding in everything. Lahat ng bagay. Amen? Magkakaroon ka ng wisdom, maririnig mo yung salita ng Panginoon, mga kapatid, magagawa mo yung mga bagay na pwede mong gawin sa buhay mo sapagkat tutulungan ka ng preaching, tutulungan ka ng salita ng Diyos, abounding in everything. Amen? So, sabi ng Bible, those that be planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God. Those that be planted. Amen? Dapat, kakabsat, maimulat ti pusom. Ken panunot mo, yan ti balay iti Diyos. Shall flourish in the hearts of our God. Amen? Yung talagang gustong-gusto mo na sana sa church na lang ang bahay ko. Amen? Napakaganda, di ba? Those that be planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God. Amen? Letter E, gladness. Amen? I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Hindi niya naman sinabi dyan na, I was sad. Tingnan niyo yung mukha niyo, ang lungkot-lungkot. Sabi ng Bible, was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Amen? Sinong pumunta ngayon, mga kapatid, na walang nagsabi sa kanya? Tayo kailangan pang mapapaalalahanan. Sister, punta ka bukas sa. Brother, punta ka bukas sa. Ang tagal mo ng miyembro, di mo pa kabisado ang pintuan. Amen? Gladness. Dapat naragsak kang umay. Amen? Letter F, you will find treasures. Makabirok ka kaabsat ti kinabaknang. Amen? Dagiti da duma, anyo papanak di church, umot maalak nga kwarta. So nga ti da duma, no Domingo, mapanlag trabahon. Di na mo kakabsat, nga ti yung umay na yan ti church kakabsat, mangted kanya na iti pan nakapalagaan ti puso, mangted kanya na iti peace of mind, mang-comfort kanya na. Ang sabi ng Book of Psalm 122 verse 9, because of the house of the Lord our God, I will seek thy God. Amen? Letter G, there must be a discipline. Amen? At that disiplina, kakabsat. Kaya nga dito, mga kapatid, tinuturo din natin ang discipline. Ecclesiastes chapter 5 verse 1, keep thy thought when thou goest to the house of God, and be more ready to hear. Amen? Nakasagana kay mo't lang agdengeg kakabsat. Than to give the sacrifice of full. Hamo kano nga ikikan iti kinamaag uno aramid ti kinamaag. Isu nga kakabsat, hamo distraction takab abay mo. Amen? Hamo distraction. 1 Timothy chapter 3 verse 15, but if I tarry long, that thou mayest know how thou oughtest to behave thyself. Amom nga i-behave ta sarilim. No, dakayan ti church. Amen? Agasin nyo na, duma. Nangkitain nyo, kakabsat. Agsuyaab kayo. Makita na kayo ta video. Amen? Amutay mo't nga i-behave kakabsat. Ti sarili tayo.
Dapat no nagtugaw tayon. Amen? Letter H, last. It releases envy and foolishness. Oh. Anat kahit nangasawan kakabsat, pakawalan wano, pukawan dagiti, panagapal kan kinamaag nga desire. O diyan mo no sinot nakabasa kanya iti Psalm 73. Nakapimpintas kakabsat. In verse number 2, Psalm 73, but as for me, my feet were almost gone. My step had well nigh sleep. Verse 3, for I was envious at the police, umapal. Kadagijay kinamaag ta. Oh, nagprogreso da. When I saw the prosperity of the wicked. Ngam kitaan nyo, kunanay jay verse number 17. Anat kunana, umapapal iso na. Ay napyada pa, bumakbak nang da, napyada pa, takastoy. Ngam idi, simrag, tibalay ti Apo, anat ko na, verse 17, until I went into the house or into the sanctuary of God, then understood I their end. Oh. Nakita nyo? Amen? Umapapal ka kadagita makitkitam kakabsat. Ngam laglagi pam. Dakdakkel nga amang kakabsat, tiadaken ka ken masagrap mo nga blessing no adda kayon ti balay ti Apo. Amen? It releases envy and foolish desire. Amen? Oh, number 1 pa lang deta kakabsat. Hoping adda ti nasursuro tayo ken naadal tayo. Amen? So thank you, Pastor, and God bless us all.